Lahat tayo ay naghahanap ng dahilan para mabuhay. Naghahanap tayo ng rason para gumising sa umaga. Dahil ito ang nagbibigay sa atin ng lakas para harapin ang kahit na anong pagsubok. Kung minsan naman, nawawalan tayo ng loob. Pero hanggat hindi tayo sumusuko, babalik at babalik sa atin kung para kanino at kung para saan tayo nabubuhay. Paano kita mapasasalamatan? Sino naman may gusto na hindi makapaglakad ng isang tao. Kaya gusto kong maibalik to sa normal para wala na yung aasar sa akin. Sasabi na wala ka naman may tutulong eh. Si Chris Lavares, 27 years old at isang PWD. Panganay na anak. Isang housewife ang kanyang ina na si Evelyn, samantalang ang ama naman ni Chris na si Cristobal ay dating taxi driver. At katulad ng ibang mga bata, lumaki si Chris na normal ang kanyang buhay. Mabilis po ako tumakbo. Dati po ako talaga makulit, sobra. Masigla naman po siya nung pinanganak ko po yan, saka malusog. Doon na po siya umaakyat-akyat sa matataas na lugar. Ang di alam ni Chris, ang kakulitan niya ang babago sa buhay niya. Graduating siya noon ng elementary nang magkasunod na beses siyang naaksidente. Pag uwi ko ng galing school, may humabol banda sa amin na aso. So naglalaway po siya eh. Di tumakbo ako noon. Tumalon po ako dun sa tindahan ng tita ko. Parang lamesa po yun. Sumabit po yung tuhod ko. Parang napaatras, sumakit yung dito. Ilang minuto rin po ako hindi nakabangon kasi sobrang sakit po nandito ko noon eh. Pangalawang aksidente ko po sa puno namin. Pagtalong ko po ngayon doon sa puno namin, may putol na kasi yun eh. May batong nakausli. Pagtalong ko, umano po yung dito, talampakan ko. Umangat po ngayon, parang umangat, tapos sumakit uli. Yung hinilot, hinatak po eh. 3 beses po yun. Yung hinatak ng pangatlo, tsaka po tinalian po dito. Pinainom lang ako ng honeybee, ganun po. Kaso po, nung mga ilang araw, bumabalik po eh. Lumala ang kondisyon ni Chris. Sobrang sakit na ang nararamdaman niya at hinang-hina na rin siya. Dito na nagdesisyon ng lola niya na dalhin na siya sa ospital. Pagdating po doon, 50-50 na daw po ako. Buti na lang daw po, naidala ako doon. Na-dislocate po yung buto ko. Tapos nagkaroon po yung yung joint po. Kaya po masakit. Gusto ko naman bumalik po, pero wala naman po kami pera pang-therapy. Yung una po, libre, opo. Ito ang tuluyang bumago kay Chris. Ang dating bibo at palakaibigan, naging tahimik at mailap sa tao. Takot na matukso dahil sa kondisyon niya. Nabawasan po yung kulit ko. Di na po ako nang lumabas. Di na po ako naipaglaro sa mga kaibigan ko. Di ako makatingin ng diretso. Lagi po ako nakayoko. Pakiramdam ko po parang hindi na-judge po ako. Ganon, nuhusgahan po. Nak, nakita ko yung mga kaibigan mo nandun sa labas. Ba't di mo kaya sila subukan puntahan? Ayoko lumabas, ma. Sa susunod na lang. Ganyan din yung sinabi mo nung nakaraan. Nak, matagal mo na nagkukulong dito sa bahay. Nag-aalala na kami. Subukan mo lumabas. Nak. Okay nga lang ako, ma. Ayoko lumabas. Pwede ba hayaan mo na ako dito? Napansin ng nanay ni Chris na tila nawala na ito ng gana sa buhay.